Hi, Lalabs Charming. Ay, kayo ah. Yeah, mayroon kasi ayun, may papunta ko doon. Ayun no, ko kung paano isa. At mahirap akong gulong dun sa likod. Kaya dito ka nakabibili yan. Mamaya ka pupunta doon, ubusin mo ka sa bibig mo. Mamaya, ubusin mo yan. Buka mo na dito, ubusin mo yan. Baby ah. Baby. Ayun pa! Asan na yung basa mo? Masupit ka niya. Sinusuntal mo bisa mo. Kaliya! Kaliya! Sinusuntal mo bisa mo. Sarap. Liyang sinusuntal mo bisa mo. Nakakulong. Ay! Ako ito. Baby, pati tayo! Morena! Magkaibigan rin natin. Diba, Morena lang? Serena? Lalaki lang kayo. Ano ba yun? Baby ah. Ah, no. Kaya, Tanong na nga yung tubig. Sige, bebe, bebe. Ayat, ayat, ayat. Ayat, sipon, baby. Dito. Look, sipon, baby. Ayat, sakay, sakay. Ayaw mo siya. Ayaw niya. Ayaw mo siya. Ay, tutas na nga yan. ay, sabi mo, sige, hindi ano, ng babaong may tandaan. Diba? Nakakagulong yun. Kala ko na kayo sa tama ko. Mahirap ay tignan mo. Di ba na siya? Kapal na rin ito eh. Wow, wait. It's time.
Ew. Ah, asa ka pupunta Bunso? Iihi ata siya din ah. Mawiwi ka? Ay, yan. Buti pa si ano go, marunong maggubo. Abaw ang tubig eh. Doon tayo sa bahay. Pipit na tayo. Maraming mga truck. Ayos na kalagpas. Nakita ang pukpok na pero nakita ang pukpok. Ay, hindi kaya na yan. Hindi kaya mo. Wala kayo dalawa. Barko natin, barko. Why, Chicharia! Diba na, bako? Parang balik ka. Dapat ito dito. Wala dito. Sumabog yung barko ko. Wala lang ako sumabog. Diba? Wala ka ng cellphone, kinalap kami. Ano? Oh my God! Sumabog yung barko ko. Hi ka na sa kanila. Hi! Sumabog yung barko ko. Nasa pictures. Nabuga ka! Akin na sige, malaki. Liit na ito. Kukumba ako sa'yo itong payak. Hi! Ano kaya ba? Kaya! Oh, lumakad ka. Doon sa dulo yan. Ay, Aaron! Ay, Aaron! Ay, bako rin. Nandang dito sa pagkain ng tubig, oh. Alis! Apaw kay Kuya Eran, apaw! Ay! Ay, i-balance mo! Ay, nangyayari si Ken! Bagay mo yung kay Talia. Huwag na kayo magsalbabid at ang lalaki niyo. Oo, wag na kayo. Mga bata lang yan. Ano, dadalhin mo doon, ha? Bawal mag-ika. Aliyah na! Ikaw ako dito sa tubig eh. Aran! Ako, titigyan ko kayo kung ano, natal. Lumog! Alagas? Tiga, tiga. Ay, sa bahay na kayo gulong. Aliyah! Sa'yo yung isa niya. Tagigil ka lang yung bahay na. Sa iyo. Kaya nabalik din naman. Ay, may kinakain ka po pala. Ay, lagi sa Tawa mo!
Hindi natutuwa sa akin. Ano kaya bako ko na ano? Butan mo, nagutom. Nagutom. Yan. Yan. Ay, hanap namin ng kutsara. Wala, mabuksan natin. Ang lalaki ng kagat niya. Nahirap sa lumunok.
Hi, Lalabs, Che! Pagtas namin mag-swimming, pupunta kami dyan. Makiki-birthdayhan kami.